Ito guys yung kubo namin dito sa bundok oh. Kaso hindi butas-butas na yung atip kasi hindi nire-repair ng papa ko kasi ano ngayon, wala ganong bunga ngayon ang buko kasi binagyo. Yan oh. Anto kupranto tsaka pilihan. Yan, may mga anahaw. Yan yung papa ko oh. Yan yung kapatid ko doon nag-akyat ng pili. Dito nakatira yung lola ko noon. Diyan, oh. Diyan bahay nila, oh. Ano to, pamana. Pamana sa magkakapatid. Sila papahati-hati sila. Oh. Kaya lahat sila may lupa sa bundok. Daming anahaw dyan, guys, oh. Yun, oh. Pupulutin guys. Ilang puno kasi yan, oh. Masakit sa likod magpulot. Kasi yung umakyat, hindi naman pwedeng umakyat tapos magpupulot pa kayo pagod na umakyat. Kaya kami yung nagpupulot. Yung kapatid ko tsaka yung isa ang akyat. Ayan, oh. May dalawang sako na dun, guys. Yan, mag-antulahan. Susod yan sa ano. Kung araw ka ng bunga ay ang ano kuya, puro grupo ano? Pero kung magkaroon ito. Pero magkano yung takot-suntak? Manipison. Yan na guys, oo. Oh. Yan na yung nakuha namin. Yung papa ko nagpulot ka. Yan guys, oh. Ayun, sobrang taas niya guys. Tatakpan. Nangingitim-ngitim mo na, oh. Dahil ang pili. Ay, nag-aratsing ako. Nag-aratsing ako sa usok. Ayan guys, oh. Yan ang na-harvest namin. 3 sako. 3 sako, may langka, oh. May langka. Oh, uwi na tayo. Ayan. Si Bart. Kunya, una. Yan yung kubo naming mansion. Yaw na daw si Roman. Nagtula kami ng ng pili. Ayan guys, oh. Kinakain yan na tinulang pili. Tapos ibibilad, gagawing pili na candy. So, na guys, pauwi na kami. Ayun na yung papa ko sa dulo, oh. Tsaka yung kapatid ko dala na yung hinarvest naming pili. Ayan, oh, yung mama ko, ayun, oh. Ganda ng dito.
Ayan yung kapatid ko, oh. Mabigat kasi dala ko eh. Yun ang dala ko. Yun sa kanila. Mga gulayin. Ayan guys, oh. Nagpahinga kami dito sa gilid ng kalsada kay nagpasundo kami sa kapatid ko. Wala kami sasakyan, ang layo kasi. Yan, dami kong kurumbot, oh. Yan ang pag nagpumunta ka sa bundok, ayan. Daming mga may mga dagta, oh. Ito pa. Ayan, shoutout time na tayo mga ka-Adayot. Ayan, comment down below kayo para sa susunod na vlog. Kayo naman ang i-shoutout ko. Ayan, shoutout sa aking sisi na si Maya Mia. Ayan, support nyo guys sa kanyang bahay. Ayan, pakisupport nyo din guys ang aking kaibigan shoutout kay Helm G24. Ayan, at ang aking pinsan na si Famtime Familia Herd at saka ang aking sisi na si Jenny Campiliano. Support nyo guys ang kanyang bahay at pakisupport nyo rin guys ang aking kababayan na si Companiho Vlog, ang aking pinsan na si Unifriend Channel. Shout out din sa aking sisi na si Cecil Vlog. Support nyo yung kanyang bahay guys, at sa aking sisi rin na si Ganda Baby. Ayan, support nyo guys. Aling Doray Vlog, ayan. Shoutout Sisi. Angelita Coliado, ate, shoutout. Ayan, Romdu, shoutout. Ayan. Pakisupport nyo guys yung mga bahay nila. At shoutout din sa aking kuya na si Kuya Edison Botete Official. Shoutout kuya. Ayan, kay JR Abeliano, shoutout. Shoutout din kay Kuya Jerry Solis. At shoutout din kay anak ng Jurassic. Shoutout! At shoutout din kay Ayumi Aki TV. Shoutout kay Jake Kadils. Shoutout. Ayan, kay Santuko Family. Shoutout. Ayan, guys, pakisupport niyo yung mga bahay nila, guys. Shoutout din kay Bilas TV. Shoutout din kay Morning Tea TV Vlog. Ayan, shoutout. At shoutout din kay Jason Congreso TV. Ayan. Pakidikitan nyo yung kanilang mga bahay at shoutout din kay Pry Angel, Shengji, Crazy Creepy, shoutout kabayan, at shoutout kay Philip Sikat, shoutout din kay Rose Gabs TV. Sa mga gusto po magpa-shoutout next vlog ko, ayan, comment down below lang po.